Titan. Takbo tayo, Titan. Takbo tayo. Oh. Ini. Hah? Kuhaan ko? Kukunin ko? Bato prendere la cosa? Nakakita ito? Oo, nakakita. Ala. Titan. What's that, Titan? Titan. Oo, nakakita? Oo. Kung saan pumupunta pala yun? Nga yan, pinapakawalan nila. Tingin tayong tanin. Dito kami sa bahay kubo. Dito kami bahay kubo. Very nice. Teka, tingnan natin dito. Teka. Ano ito? Sili? Sili? Uy, ang ganda nito. Variegated na mga kalamansi ah. Sili, may talong. Pagpila man eh. 500? Ang kalamansi? Mahal man lagi. Ay, 250. Ha? 250. Mahal man lagi lang tinda dari. Aray! Katanan na yan, 500 na. Oh, ganda. Variegated na kalamansi oh. Daghana, ay gana ang mabilis. Oo. May ano mga. Asa man yan? Papaya, tanan na. Red lady. Daghan siya seedlings oy. Red lady. Oh. So ano? Ano ka na? Fruit. Ha? Passion fruit. Passion fruit daw yan oh. Gusto mo? Jawa. Yan kita. Uy, Asa mo natin? Bayad. uy, bigyan ka raw niya. Ala, regaluhan pa. Sige Oy. na, nanin yung garden ni mo, ma'am. Yeah, uy, bigyan ako. Kayang? Libre oh, libre na tanin. Ito, dito, sa dulo. Diretso lang, galing sa gate, sa Libre na pinakadulo. tanim. Yan. Ayan o, malapit sa Bohol, grafted fruit. Pumunta na kayo dito, maraming libre dito, maubos na yan. Pag libre, libre. Ayan ang gaman. Yung pipino. Sa pipino. May pipino. Ayan, Oo. pipino. Oh, grabe lang talaga. Pinta lang, 50 peso lang. Teka. Okay. Ano nga, sir? Hmm. Okra. May okra. Mangkong. Ganda. Ha? Gusto mo kumain ng gulay? Yan kita. Ano sa mani? Ito gulay. Ah, ganda. Ma'am. Kasi ganda. Yung medicina. Ah, ganda. Medicina? Oo, sa ano, sa air. Pag may sakit. Hindi pang luto? Hindi pang luto? Ha? Hindi. Wala. Murag ahos nun. Dili makaon? Hindi. Di ay. Sagol ni karne. Ha? Dili. Ganda ang pangalan. Kangkong. May okra mo. Gusto mo may bunga. Ayun, Namuha okra. na rin yung mong seedlings. Okra oh. Asa may bunga? Ito. May bunga. batong pa kung gusto mong kumain. Nanguha na siya gulay, okra. Yun, may okra pa, Namunga na. bunga. Ano doon? May ano. Asa man yung mga tanong may nga ni away dahon? Tuan kay Asa na? Ano to? Ha? Kalimot mo eh. Nagkanto na to oh. Asa man din eh? Kalit naman siya og kumatay. Ha? Kalit og kumatay. May uwan gud ana ingani. Ah, namatay? Pero buhi namatay din eh. Dahon ra. Nang buhi. Ana ay caterpillar mag-ay.
Nagdurot sa caterpillar. Parang naghanap caterpillar. Hindi, ganyan talaga siguro yan, oh. Bisito. Ito, no. Nilit, ano ba ito? Sito? Ay, oo, May luya. namulaklak. Namulaklak. Daghan lagi kag tanong, oy. Tanong pataaning pikas. What is that? May bato. Oo. Batong? Gusto mo kumain ng gulay. Bigyan-bigyan. Aba, sari-sari. Ito, sa aming pechay, oh. Chay. Mustasa, pechay. Yeah, oh. Ang dami siyang gulay. O, saan siya? Hmm. Ano eh? Money tree yan. Money tree eh? Mama, kung gusto mong kumain, bigyan kita. Do. Kunin mo na Ano yung eh? mga, ano ka naman? Bigyan. May ampalaya pa, oh. Ampalaya, oh. Kunti nga eh. Ah. Tingnan mo na, Di ba hurot nanguha siya oh. Nanguha siya oh. Oh, Nag-harvest siya oh. Punta kayo rito, may libreng gulay dito, oh. Maraming pupunta, libre na, wala nang bayad. Hindi na magkasya. Oh my God. Share blessings, ma'am. Oh my God. Grabe siya. Very generous. Oh my God. Sayang, ma'am po. Sorry. Oo, ana. Gusto mo yan. Ala. Basta. Ayan. Sana na. Imo man na. No, that's yours. Ala, na siya paliya oh. Ang palaya. No, sinabi kanina. Ayan, oh. Ayan. May ampalaya siya. Marami siyang pechay. Maraming kangkong. Pila rin paliya, ma'am. Oh, see? Nanguha na siya ng gulay, tinututuhanan niya. Oh my God. Ilaga mo na yan at lagyan mo ng sahog. Wala mo na yan. Breakfast and lunch mo gulay. Wow, healthy. Tingnan mo, amoy sampagita. Musal. Ano, Rosal? Ang bango. Oh, ang bango-bango ng bulaklak. My God. Naa ka diri every morning, every day? Oh. May saging-saging pa siya. Ang dami niyang mga gulay, oh. Titan, you look at the Tama na, nakalibre na tayo ng tanim. Tama na, oy. Sobra na ito. So, libre na tanan. Look. Okay. And then, wag naman libre. Pinaghirapan mo yan eh. Pinaghirapan mo yan. Iba ang kakain. Ano naman yan? Yan, bilhin natin yung kalamansi niya. Daot ramon po. Ala, gulay mo yan eh. Guard, dili ako tagaan. Wala, masipag siya. Sipag niya. Ang ganda dito bahay kubo. Picturean mo kami ni Titan sa bahay kubo. Unya, hala ka. Latag. Sayang mo po madaot ra. Ano, grabe siya. Sobra siya. Daot. Bili tayo ng ano niya, kalamansi niya. Ay, alay ka dito. May white doon, oh. Yan, Tingnan yan, mo maliit, oh. Yan, oh. Ito. Maraming bunga, oh. Yan, Oo ang nga, maliit. yung maliit. Okay. Magkano yung maliit? Teka lang, at picturean mo kami. Huwag mong kagatin, ha. Friend yan, ha. New friend, ha. Meet the new friend. Yan ay si Whitey. Si Whitey. Uy, ang bait ni Whitey. Ang bait niya. Oh, hala. Nakahanap. Sinusundan mo na. Nakahanap siya ng ano, ah. Hala ka. Uy. No, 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 no. Ay. No, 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 no. No, no, no. No, no, no. No, no, no. No. Titan. No, Ay. Titan. Hawaii naman niya. Titan, oh. Umaatak ka. Bad. Layuhan ka lang. Kala mo kung sino ka. Bad yan, ha. Halika't bili tayo ng kalamansi nila. Napakan mo na. Yan, oh. Ang kintab, oh. Look at that, oh. Snail. Look at the snail. Titan. Look here. Here. Ayaw niya, wala siya pakialam. Wala pakialam. Palito na mo ni isa kalamansi. Ano?
Si Gayang. Kayang may nagiya ni ma'am. Pero joy ko ma'am. Ah, Joy ka. Ah, Kayang yan. Gayang. Oo. Onya, kalito na mo ni. 200 na lang ni. Sige ko. Oh. Sige kamay man. Huwag mong ano yun, sensitive ba ni? Ha? Sensitive. Sensitive na. lagi? Oo. Sayang man ma'am. Sayang. Sayang. Ayaw. Allah, binigay niya oh. Dapa. Hindi. Kapitan kong aron. Plito. Allah. Sayang ma'am kay Oh my God, gitagaan ko niya. daon. Naglibreng gulay, mga tunami. Mapunta na kayo rito kamo. Nako, magkunag mo ani dire. Oy, binigyan ako ng gulay oh, may sita, pechay. Ano pa ba yan? Pinakbet na yan. May okra, may ampalaya. Talong na lang kulang. Talong na lang. Lauoy, ang galabas, lauoy. No, tama na. Sobra na. Lauoy na ni. Tama na tayo. Ah, Oy, kompleto na na pang sahog sa isda. si Joy. Joy. Joy to the world, the Lord is come. Ayan. Salamat guys. Ay, Ah. ang aga ng Pasko niya. Ang aga ng Pasko niya, grabe siya. Sayang ba mada? Kung na ako space nga, kuan mo palit ko direct mga tagpila ng okra. 50 ra ma'am. Oh, kuhon. 30 ba ro? Tagaan mo kuan. Tara. Space dito. Basta kay Asa ano man ko dapat palit. ma'am isa? Ana lang buol. Ah, Oh, dili na mi doon. Ha? Joy? Eh. Thank you. welcome ma'am. Thank you kaayo ha. Joy to ang aga naman nito. Oy. Oh my God, what a blessing. Thank you, Lord God. Nakakita kami ng genuine na person like that. Wala na akong na-meet na ganyan na nagbibigay. Never in my life. Never ako nakakuha ng free. This is for free. Oh my God, what a blessing. Napakaswerte. Alas 7 pa lang. Alam ma'am, nanghatag gulay, daghan ni gulay oh. Sayang man. Lauoy na mo. Sige, tagan ko kayo man kahagoy taon ni palitra mi limonsito niya kanang variegated oh. Itagaan pa mi og kanang passion fruit. Passion. Sabi ko, it's my first time to experience free. Mm. Never met a person like her. Grabe. Ang grasya. Chungar din? Joy. Ano sa may mga bakon mo dito, ma'am? Sa? Ano na dito? O, dili na dito? Kuha ko dito. Sa kanya dito na namalit ng ano noon. Asa man na rin, David? Let's go. Tingnan natin. Wow, ang tagal ko na sa Bohol. Ngayon lang nakatikim ng free. Ha? Sobrang namang generous yun. Kakaibang tao yun, unique. Oh my God. Ngayon lang ako nakakita ng ganun kabait. Mahilig, mga tao dito mahilig sa libre. Mahilig. Hindi ako mahilig sa libre, kaya lang. Taga-Bohol Baka ba? ma-offend kasi sabi niya. Alam mo sabi niya? Bisag daghan kag kwarta ma'am. Gusto ko muhatag ni mo kuan. Gulay, libre. Kanya. My God. Parang nakaka-offend naman kung di mo kunin. Oo naman. Binayaran ko yung tanim pero ibig kong sabihin, very willing siyang manghatag.
Oh. Ito yung kay ano. Wow, ang daming ganda dito. Galing, yung mga tanim niya sa Valencia yan. Yun, ang ganda na Yan, ang dito. ganda nun, oh. Tingnan mo, namumula-mula. Ay, oo, ano yan sa ano. Ang dami niyang ano. Ang dami niyang naging display dito. Oo, dito, may display Nakapicture lang. naman gani ko diri. Oh, nakapicture ko diri. Si ano, nandiyan pala. Kayo mag-jogging ni, nice kaayo. Oh my God. Grabe. Mga nasalin sa ulo. Masalin bitaw, masalin sa ulo pero tanawan. Ili gabi lang. Hindi kayo buo buya. Wow. Maayo, pasalamat ang tag-ilaranon kay ang Valencia ning ari diri wa on time display nice ngay ngani wa mabalhin sa tagbilaran idala-dala niya tanan iyang garden ari oh. Nako, bisita ha diri. Oh, nice kaayo mga tanom. Dali na mo. Kanunay ni ma-awardan baya og ng display sa mga exhibits. Number 1 kanunay kampiyon. Ay, ang ganda ng ano niya rito, oh, yung ano. Display sila. Asa? Aban ko lamay. Aday. Ilang ganda sila? Tawag ka. Oh my God, samantalang party lang ang pagtabang. Ayan, ang ganda. Mas maayo pa. Makaling naman yun. Maayo pa. Alam ma'am no? Balod siya. Lain ako dire. May black cardinal din siya doon, oh. Ang laki, oh. Lain na yun. Hmm. Sabado sa Buksan. Amo to ilang first biyahe sila sa pasukan ng Urat ko 5 o'clock. Distribute sa siyang gulay oy. Nanghatag oy, panglaw oy, tagaan sutmi. Pangalaw oy ko karon pagkano. Oo, kita ko mo. Ikaw mula trabaho. Ini trabaho mo ito na. Ngayon tagmuuwan. Uwan man po sa hapon. Ay, uwan man po. Kariyot lang. Kariyot lang. Dako na may mabasa. Lagi. Ano yung Ganda tuwa ng man mga eh? tanim.
Ingana yun siya. Na-stress sa araw. Basta maintan. Maintan. Then mature na. Mature na, oo. Okay, pareha rin mo. Nabuhat mo po sa gilid pero wa pa kayo siya ni puwa. Oh, Bata pa ni. bata pa na. Okay. Adventure? Ay, expander hong ipalit. Sige nong. Sige. Pagumusta ko nila. Oo lang. Hindi kasi tobacco na ako may manok ni liga ni Gagon. Nakakapagod ka, Titan. Napagod ako. Ayaw mo nang umuwi. Ayan na niya. Let's go Umuwi. home. Diyan. Okay. Si Titan, Titan, natululaway si Titan. O, kiss daw si Titan. Kiss, Titan. You know how to kiss, Titan, kiss.